Manay Kinita! Hi guys! Nandito na po ako sa House of Vlogger. Hindi na ako naikat. Hindi na ako naikat. Ayan. Dito po ako. Hi, Maray. Makukulumab. Ano sinabi mo kanina? I said God bless. Yan, ang pangit ng camera. Ano bibilhin mo? Lubog. Ano, egg? Damihan, Egg and oil. damihan nyo naman. Samahan nyo ng... We buy virgin, ano. Yeah. Waray. Magpansit kanton ka naman. Hi, ang laki ng mukha mo. Yeah. Sa camera. Ito siya. Pag ikaw mag-vlog, ano kay Muketoy ha? Hello po. Ayan. Ayan. Ang content ng vlog is mag-hello lang po kami. So ngayon, i-check ko lang po kung kumusta na ang team attitude dito sa House of Vlogger kasi ang tagal ko hindi nakabalik. Wala pa silang pake. Nabisi kasi ako. Daanan nila, uy. Ayan. Hi po, Manay Kinita. Hello, lady boy. So, i-check ko lang yung mga kasama ko dito. Hi, Wagising. Kumusta kayo? How's the Rockets? Kumusta yung pakiramdam mo? I'm, okay, laban. Laban lang. Huwag ka muna mag-sleep, ha? Uy, ay, Kumul dito kay sa kong vlog. nag-i-edit ako eh. Ano ka? Nag-i-edit. Ayan, marami kasing nagkapangita sa'yo. Saan daw si Chocolate? Ayan, bakit hindi ka ba nakapunta dito, Chocolate? Kasi natatakot ako baka hindi ako makabalik. Ah, takot siya sa sa Kasi lockdown. alam mo na, may mga racket, baka mapipriso ako, hindi ako musipot. Yeah. So, kumusta ang racket mo sa vlog? Okay lang, nakakatulong kasi nag-aaral ba ako, no? So, nag-aaral. Nag-aaral. Pangbayad ko yung ano ko. Ay, oo. So, how's your studying? If you are, really into being a working student, so what are your future plans after this pandemic? Well, in that kind of situation, madam, is very hard for me because aside from problem, the question is English. Yes. So I can manage myself and I can answer straight to the point and a fluent English. Yes, can you... Well, this kind of pandemic is so very... What kind? What? My God, you're talking to your twins. Manay Ano yun? Alam mo bang may nagsabi sa akin na akala daw nila ako daw si Chocolate? Bakit? Ay, siguro ka magpalitokin na ako ng ano ko, ilong, pagkakamukha tayo. Pero marami lang ako ng hair dito. So ako wala akong hair. Very talaga. Gusto ka mawala na yung buhok? Chika lang ka na naman. Nag-i-edit po siya kasi matagal na hindi nakakabisita si Chocolate kasi busy siya. So eto po, tingnan natin ang mga mag-room tour tayo. Yeah. So far, kanila Ladyboy po ang magandang room. Yeah. Ay, go di ay. Nausa ka, Arya? Wala lang, gusto ko lang sumama sa vlog. Sasaya tayo ng, wow! Wakay uyab, wow! Ang saya! Crocky ko. Chocolate, what happened to your skin? Full of emotion. What? Oras kasi ang pants guys. What happened to your skin? Because last time I saw you, you're kind of white. Bakit parang ka ngayon, nagtan? Tulong sa ato. Kasi nagmabike kasi ako sa good for my health. Oh. Yes. So what are your Kasi high blood derby ako no. okay. High blood 180 over 120. Ay, iba pala So, nag-exercise ako sa heart ko kasi sabi nila magbabike ka daw. Can you speak in English, please? They told me that the bike is very important of my health. Why? What does Because it of my do to health your is health? high blood. High blood. So, is the bicycle the vitamins or the benefits of having or doing bicycle is the one that can make you healthy? I like your point of view. So, what is the longest or the farthest route have you taken during your bicycle period? Pardon please? What is the longest
or the farthest route or kilometer that you have finished? I don't know how kilometer is, but I think it's Davao from Digos and Torel. Yung estimated. Wow. Kasi Digos to Padada kasi. So, does biking has a beauty benefits? Yes, because they can help your heart to exercise because and all that I can see be fit, not fat. Like Wow. here. Wow. So, you're... Beef. But why is it that your stomach is still big? Oh, there's a mascot. I'm not a master. What kind of exercise did you get in a bicycle exercise? Yan na naging siya healthy. No, there's, what do you call the heart exercise? Chocolate. What do you call the heart exercise? Heart exercise. What do you call that? Because we have a jogging exercise. How about the heart? What do you call that? Heart exercise. What? Heart exercise. Cardio, Cardiovascular. vascular. I love Exercise. Tama naman. Vascular. So, ano ba yung ginagawa mo dyan, Chocolate? Nag-i-edit ako sa kanina show kanina. Mag-join ka sa amin. Yung sa plan namin tubig, tapos pag mali ng step, igalan log-log. Sige, go. So, gagawa po sila ng content ngayon, guys. Ito, tamang namin table. Ito na lang. Ay, dapat mag-ano ka. This one up for random na kapit. Waray, asa yung chocolate? Magluto pa ako. Ay, nasa if you want, grab some. Okay. Binigyan kasi si Waray ng chocolate. Tingnan natin kung ano yun. Actually, hindi talaga ako may... Oh, talaga? What are you doing, girl? Cooking midnight snacks because yun naman po, alam niyo si Manay, kumakain yan kahit gabi. Wow. Akala mo ang payat mo nga gito. Clone ba yan ka? Oils, What's that? oil, tinapa, Oh no, what's the English of tinapa? sardines, Oh. Spanish, Spanish sardines. and we have eggs, Wow. and beef loaf. So, you're going to cook it here. Yeah. Are you happy that you're So, cooking? ang sabi mo gusto luto sa CR? Pwede. So, what do you call here? Actually, it's a very romantic place. What? Full of view. So, magluluto po si Waray dyan. Just a piece of shit. Nagpa-vlog po si Manay, so gusto niya lang pong i-vlog sa content niya yung beef loaf. Ayan. Ayan, galing naman ni Waray. Manahili mo maghukas diri, Dwayne. Para namang kirubin. Mainit kasi. Ah, cooking na po siya. Ayan. Wait, yabi tumuday. Ayan. Pikas naman yung anak ko. Uy, yung bata niya. Alin? O paliting. Ano ba yan, Waray? You're cooking it the wrong way. Akala ko ba chef ka? No, I hate Hi, Edwin. Taginita. Yan. Ilang taon ka na? 16. Hilom, oy. Tiguwang man ninyo. What? Me in my lola. What? Me in my lola, Wendy. So, magko-commute si Arya. Kita. Oh, magko-commute si Arya. So dinidisturbo po namin si Waray kasi gusto po namin masira yung nilulog. Kay Waray mo niya. Walk? Walang walk si Kinita. Walk? Tigulang na si Kinita. Walk? Mag-commute na si Arya. Me in my lola. Walk? Napaka-bully nila, no? Lalo na si Arya. Mamaya talaga, pag natutulog yan, aalis ako. Wow. Kaalis. Walk? Maglakaw ko, Arya. Wow. Kaya mo kami may jumak. Me in my lola. Ilong, Arya. Makagwapo yung mukha man. Hi, Beng. Hindi ka mag-asawa, Waray. Sayang naman.
Alin? Atong John, Uy, buhat to na to to. King attitude, mga bayot lang. After ano? Ako'y edit ato. kita nagatang ng pagkain. Wow! Gigutom na pag me. Wow! Ay, nag-TikTok po sila. So, ganyan po yung mga treat dito. Dito po si Waray Mukbang. Dito po, TikTok. Ano ba? Sayang mga Ito po sila, nagti-TikTok. Yan. Nagti-TikTok po sila. Oh. Tapos, si Waray nagluluto. So, yan na po yung mga trip-trip namin dito. Yan o, nasa chocolate. Chocolate, bago tayo magtapos, marami mga naghahanap sa'yo. Bakit hindi ka daw parati nagpupunta dito? I told you ba kanina? Ay, suko na po siya, high blood siya. So there you have it, guys. Ano kasi, nasa ligo si Chocolate, na working student kasi siya. Make-up plus school, so medyo busy. Wow, busy kasi. Oh. Sayo mga tisoy, ang mga tisoy. Tanaw mga tiyo. My gosh, ang tataba nila. Makalibang ang parehong mo. Ano man, unahan man yun. Mga lawas, mga tambok ka. Oy. So there you have it, guys. So don't forget, ayan po, abangan niyo po yung mga updates ng Teen Attitude! Yun po yung isang fun night with the Team Attitude! Ay, maraming salamat po. Huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe, mag-share sa aming mga channel. So there you have it, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to hit the bell button for more updates. Once again, this is yours truly. Manay!